Philippine Army Commanding General inaprobahan ang pag-activate ng panibagong Atmos Battalion. Ibig sabihin ay sigurado na ang Atmos 2000 para sa Army Artillery Regiment. Malinaw na karagdagang puwersa na naman ito para sa hukbong sandatahan ng Pilipinas. At hindi lang yan dahil ang Philippine Navy ay sabay na pinadala sa West Philippine Sea ang dalawang assets nito na merong kakayahan na anti-submarine warfare. Ito ang kauna-unahang deployment na pinagsamang barkong pandigma at AW-159 anti-submarine warfare ng Philippine Navy. China siguradong nag-iingat na rin dahil sa bagong kakayahan ng Pilipinas. Ito ang mga balitang dapat nyong malaman pero bago ang lahat huwag nyong kalimutan i-like ang video at mag-subscribe ka na rin. Madali lang gawin yan ka RC. Ang Philippine Army ay itinodo na ang pagpapalakas sa pamamagitan ng pagbili ng mga karagdagang pangkagamitan sa depensa ng bansa para protektahan at ipaglaban ang ating bansa. Sa anibersaryo ng Army Artillery Regiment, binigyan ng verbal approval ng Commanding General ng Philippine Army ang pag-activate ng panibagong Atmos 2000 Batalyon. Ayon sa Army Artillery Regiment presentation, Ipinakita nito ang verbal approval ng pag-activate ng 11th Field Artillery Bullseye Battalion ng Army Artillery Regiment. Ibig sabihin nito mga ka-RC na madadagdagan pa ng labing units ang Atmos 2000 155mm 52 caliber self-propelled howitzer ng Pilipinas kitang-kita na tuloy-tuloy pa rin ang pagpapalakas ng ating Armed Forces of the Philippines para sa mga kakulangan ng ating depensa ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, meron ng 12 units at most 2,000 ang Pilipinas. Ito ay nabili ng bansa sa halagang 47 million US dollar noong taong 2020 sa Israel bilang bahagi ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon 2. Kapag ito ay nadagdagan ng labing dalawang units pa, magkakaroon na ng 24 units na Atmos 2000 ang Pilipinas. Na talaga namang malaki ang magiging ambag para supilin at depensahan ng ating bansa. At hindi lang yan dahil nagpadala na rin ang Philippine Navy sa unang pagkakataon ng kanilang pinahusay na anti-submarine warfare ang missile frigate na BRP Antonio Luna at Agosto West AW-159 Wildcat Helicopter ay ipinadala sa lalawigan ng Palawan sa West Philippine Sea. Ang dalawang naval assets na ito ay kayang mag-detect at maglunsad ng isang pag-atake sa mga submarino at mga barko. Ang pinagsamang mga platform ng anti-submarine ng BRP Antonio Luna at AW Wildcat Helicopter ay idineploy sa western border ng bansa para sa Maritime at Sovereignty Patrol na nagsisiguro sa isang epektibong maritime presence particular na sa West Philippine Sea. Para lang sa inyong kaalaman mga ka-RC na ang AW-159 Wildcat Helicopter ay armado ng Blue Shark Torpedo at Spike Enlos na gawa ng LIG Next One ng South Korea sa pinakabagong kakayahan ng Pilipinas ay siguradong kahit papaano ay maiilang na pumasok sa ating bansa o karagatan ang China. Alam niyo ba na ang AW-159 Wildcat Helicopter ang ginamit ng UK Royal Navy nang madetect nila ang submarine ng China na bumubuntot sa kanila noong idineploy nila ang Queen Elizabeth sa Indo-Pacific. Kaya ang pagkakaroon ng Pilipinas ng mga ganitong klasing helicopter sa armada ng Philippine Navy ay malaki ang pagbabago at tulong sa hukbong sandatahan ng Pilipinas. Kung kayo ang tatanungin mga ka-RC, ano ang masasabi nyo sa so mga karagdagang firepower ngayon na ginagawa ng Armed Forces of the Philippines sa West Philippine Sea? Huwag nyo kalimutan i-comment yan sa baba para ito ay ating mapag-usapan. Hanggang sa muli, God always be with us. See you.